What's up again, Zai Nations? Welcome back na naman sa ating YouTube channel ngayon. And matagal-tagal din tayong walang video kasi medyo busy pa for academic stuff. Dami talagang ginagawa and pero pa akong research. And then nagkakaroon din ako ng time sa labas para mag-unwind and pumunta ng mga beaches and all para relax. Supposed to be mayroon akong video na in-upload sana. But sadly, nagkakaroon ng problema kaya hindi ko na-upload yung video na yun. Kasi hindi ko alam bakit yan ang nangyari. And anyway, ayan, balik na tayo sa pagva-vlog. And for this video, gusto ko lang, ginawa ko siyang vlog kasi marami talagang nag-comment sa mga videos natin asking something like may nagtatanong, they're asking some question, kaya pinili ko lang kasi sobrang dami talaga ng questions nun. Pinalikan yung mga videos ko, daming nagko-comment, daming nagtatanong. Ngunit sa sobrang dami, pinipili ko lang yung mga questions na kaya ko lang sagutin. Diba? So, ano pang hinihintay natin? Let's go! So, and again, guys, we're back. So, ito yung napapansin nyo, marami talaga tigyawat. Yan. Say hi to all my pimples out there. Wala eh. Hindi ako, ano, hindi tumalab yung skincare natin ngayon. Kaya, just bear with me. Yan yung sinasabi ko na how many days and palaging nasa labas. Kaya, yan. Yan yung resulta ngayon. Diba? Sobrang. Pero confident pa rin akong mag-vlog. Para sa inyo. Anyway, ayun. So, first question. Sabi ni Akoshi Hamsur. I don't know how to pronounce this. Sabi niya, saan ka po na-enroll sa ang lugar? So, anyway, dito sa Mindanao. I take my course Bachelor of Science in Marine Transportation. And siguro, ano, dyan lang sana. One of the most prestigious. I don't know. Pero yan yung sinasabi nila. Isa siya sa ano, kilalang maritime school dito sa region ng Caraga. So doon ako nag-enroll. Bachelor of Science in Marine Transportation. And currently third year. Kaya sabi ko busy ako sa mga academic stuff ko. Pero may time pa rin akong gumawa ng mga vlogs. Diba? So yeah. So next is sabi ni Henrik Manayaw. Mahirap po ba yung mga computation pag BSMT? Nako, teka lang. Mahirap nga ba? masabi ko lang, hindi naman sa ganung mahirap but it's challenging. Mahirap but it's challenging. It really depends for you on kung mag-aral ka lang talaga. Talagang malalaman mo but yun. Aray! Pagkikaguluhan sa guwa, sinabas. So yun nga no. Sorry for convention. Mayroon kasi nangyayari sa labas. Nag-aaway yung mga pusa ata. So yun nga, hindi naman siya mahirap. At hindi, for me, it's challenging lang. So, pinasok mo yung ganito, gusto mo magiging seaman. So, lahat ng pinapa-comply sa'yo, dapat mong gawin, diba? Dapat mong gawin. So, then, because all the computations, all the calculations na meron sa BSMT is very important na malaman mo because it's part of you na magiging officer in the future. So, sa tanong mo na mahirap ba, for me, walang mahirap sa taong determinadong mag-aral, diba? So, aral lang ng aral and everything will be fine and talagang marunong at matuto ka niyan. So, ayan. So, next is kang Ernie nagtanong dito, Kuya, ask ko lang po, graduate ka na po ba ng BSMT? Yun niya, sabi ko, 3-1 kami. Third year ako ngayon. Currently, I'm third year. And one year ako mag-onboard. Hopefully, this year, matapos ko na yun. Ngayong May, matapos ko na yung academic instruction ko. So, I can go onboard na and do my apprenticeship for good for 1 year. And until right now, hindi ko pa alam kung when kaya ako magti-training for that. So, ay abang-abang lang kayo sa mga vlogs ko. Soon ng mga vlogs ko kasi mas maganda yun, di ba? Marami akong magagawang content after my recognition sa mga trainings and all na makakatulong din sa mga kagaya nyo na gustong mag-BSMT
Di ba? Gusto kong kumuha ng kursong BSMT in the future. So yan. So next is, sabi niya dito, pwede ba magsiman kahit malabo ang mata? Kung yan tanong mo, kung pwede bang magsiman kahit malabo ang mata? And for me is, it really depends lang siguro sa company. Kasi as what I'm know, colorblind lang yung hindi pwede. So, I don't know for this, kung pwede ba yung malalabang mata, because I see some seafarers right now na gumagamit ng mga eyeglasses. Siguro, pagiging okay lang siya. But it really depends for the company. Pero mas mabuti talaga kung healthy yung ano natin, healthy yung mata natin para walang problema. Then, sabi niya, boss, may height limit po ba ang BSMT? So, sa school ko, I think wala kaming height limit. Hindi ko alam. But sa ibang school, yung mga Big Academy, meron silang mga height limit. Yung kumukuha ng mga kadichip program, meron ata silang mga height limit scholarships. Diba? So, sa tanong mo, may height limit po ba sa BSMT? It really depends kung saan school ka mag-apply, saan school ka mag-enroll. And what kind of scholarship you wanted to take off. Kasi meron kasi silang mga height limit na sinusunod, diba? So next is, sabi niya, more on math din po ba ang BSMT? Probably, yes. Yes, slightly yes. Kasi nga, sabi ko nga, gusto ko mag, I really wanted to tell you the truth, diba? At first, gusto kong mag-BSMRE. Gusto kong mag-marine engineering. BSMRE yung kunin ko. But, sabi nga, sa word nga engineering, diba? Noon pa, hindi ko pa alam. Akala ko BSMRE. Daming math doon, diba? Yan yung naisip ko. Math. Daming math. But, ngayon, sa tanong mo more on math ba yung BSMT? Siguro, masabi ko lang, mostly of our major subject, talagang gumagamit siya ng math. And I think lahat naman siguro ng kurso, gumagamit ng math. Pero dito sa BSMT, yes, maraming math. Kasi kahit 1 plus 1, math na yung boy, di ba? But anyway, yan nga. So sa BSMT, so ayan, may calculation, syempre yung navigation, di ba? Pagdating natin sa mga weather forecast, wind, di ba? Beaufort scale, it's part of math na rin yan, di ba? Basta may mga number, math na yan. So, yan. So, next is, ito. Pinaka powerful sa lahat ng mga nag-questions. Sa mga question niya, sabi niya, may discrimination po ba dyan sa BSMT ka? Pero lalambot-lambot ang karawan shortly pang gay po. Siguro ibig sabihin niya dito, kung meron bang discrimination po dyan sa BSMT, kung ikaw ay palambot-lambot or palambot-lambot ang katawan shortly parang gay po. So anyway, hindi naman, wala naman talaga yung discrimination. Talagang binawal namin yan. Because you know what, boy? Kung gusto mong respetuhin ka ng mga kaibigan mo, ng mga mate mo, respetuhin mo din sila. And yan lang, but good manner lang talaga, then disiplina, then character mo, isa yan sa mga magiging basihan, diba? Yan yung nagmamatter, isang basihan yan, one of the big matter yan sa pagiging kadete mo pa lang, yung discipline mo sa sarili mo, yung good character mo, and pagrespeto mo. You know what, kung meron kang mga kakilala ang mga nag-BSMT or nag-maritime ng mga ganyan, wag yung puro yung mga joke na below the belt na gawin mo, turingin mo silang brothers pa rin natin, kasi di ba, respetuhin mo sila kung gusto mo rin marespeto kanila, kasi malaki naman talaga at vast at napaka-importante talaga ng word na respeto, di ba? Respect one another nilang tayo. Kasi doon kayo lang din naman, kagaya sa amin sa kaming academy. So kagaya sa amin, kayo lang doon, kaya respetuhan na lang, 'di ba? Hindi naman natin yung mga joke, but limit your joke, 'wag yung personal na masyado, 'wag yung nakakasakit na masyado, because I know that because it's part of Kwan, para naman maaliw kami doon sa loob. Kasi nga good for 1 week na sa loob kami lang yung nagkasama doon. Pero it doesn't mean na magiging take advantage ka na lang.
na gawin mong gagawin mo silang ano katuwaan sa loob. No, because that's not good, and respect lang, at parang turing mo na rin sa kanila is brother na rin. Diba, kayo lang yung nagsasama doon, kaya yun yung nagtutulungan sa loob. So ayan, so marami po talagang mga nagko-comment, nagko-question, but ito muna yung sasagutin ko kasi sobrang dami talaga. And anyway, sana nasagot ko yung mga tanong nyo ng tama and you're satisfied for it. So ikaw na nanonood dito ngayon, sana ay may natutunan ka rin, diba, sa video na to, sa vlog na to, about some na mga questions about BSMT, diba? Sa pagiging kadete ng BSMT. So, ayan. Anyway, thank you so much for keep supporting Zyturing TV, diba? Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, just subscribe na, share this video, move some comment. You can comment below kung ano din yung mga gusto mong i-share, diba? Share tayo dito sa YouTube na to, YouTube channel na to. I'm really free and I am very happy if naririnig ko rin yung part mo, na ano rin yung masisay mo. Diba? Let's share one another, and can you share this video so sa lahat ng mga maritime students out there na meron kong makakilala, share this YouTube channel and this video so that I can help with them. Diba? So, sino namin din yung nagtutulungan, hindi tayo lang din. Diba? So, since ako yung in the position of gawing some vlogs para makatulong din sa mga gustong magma-maritime in the future, so that meron na kayong mga hint, meron na kayong mga idea kung ano yung papasukin yung kurso, diba? So anyway, thank you so much for questioning. Maraming salamat talaga sa mga nag-subscribe, nag-support. Always keep asking kailan daw yung new video ko, kailan pa ba daw ako sasampa, kailan ako mag-graduation. Marami nang nagko-comment, nag-DM sa akin, kailan pa ba daw yung mga content daw na pagbabarko, kailan ba yung mga ganyan, trainings, supposedly guys, wait lang, di ba? Darating din tayo dyan, one step at a time lang tayo, student pa tayo ngayon, but supposedly soon and sooner, I can do some vlogs na ginagawa nyo, because marami kasing nagtatanong na gumawa daw ng content doon sa pagbabarko. So, time will come, and in God's will, makakasampa din tayo soon, so that we can do some contents out there, di ba? Kagaya ng mga quiz natin na gumagawa ng mga vlogs, di ba? Special shout out nga pala kina Kuya Edward Nantes, di ba? Ben Edward, Z Gabales, Z First TV, Kuya Josh, Just Knows Best. Sila yung mga si El Capitan din, di ba? Thank you so much this group of people. Sila yung mga part din kung kaya gumawa ko ng videos and vlogs about maritime, di ba? For example, sila yung nagiging inspiration ko rin, kaya I was motivated to do some vlogs for also kagaya rin na pa kanila, which is to help, di ba? To give some entertainment, to give some educational advices when it comes to maritime industry and maritime career. Yeah. So sila yung mga friends ko, mga maritime vlog, di ba? Seaman's Vlog Squad. Soon and sooner, we will meet them. Diba? I'm so very glad to know them right now, even though sa chat lang kami nagkakilala muna, social media. But soon and sooner, magkaka-collab din kami. Diba? So anyway, I just wanted to shout out din sa mga kagaya ko, sa mga mate ko na nagbablog na rin ngayon. Isha-shout ko rin sila, and just subscribe to them and follow them also sa lahat ng mga videos nila, kasi meron yung natutunan dun after this vlog. So dito na lang, and see you to my next vlog.